Ito ang ginagawa ko ng LG top load automatic washing machine. LG. So ang problem niya, hindi siya umiikot sa spin dryer, so hindi natutuyo yung labada. Pero nagdi-drain naman siya ng water. So ang problem pala, sira pala yung gear case assembly. Diyan, umiikot siya, pero hindi sumasama yung pinaka-tab. Pag ikot, sira na yung gear case niya, gear case assembly. Hindi na nag-engage yung sa tab para umikot yung tab. Kaya maingay na rin siya sa pag-ikot. Wala problem niya. So kailangan ko talagang palitan yung buong gear case.